Dito sila. Ay, wala namin kasama. A few moments later. Ano yung pa ba rin? Diretso ba yun? O dakit tayo dyan? One hour later.
doggy time. First time ng kaybiang. Sarap ng pagkain nila dito. Dagat no? Mamaya kasi yan yung gagamitin natin. Ganda naman. Yung mga kasama natin, mga keylargoGroups. Maraming dumadayo talaga dito sa Ibang Tunnel. Ganda rin pala talaga.
tao.